for today's video, i-surprise na mo si Ate Juby. Naghimo mi og cake na homemade na made sa gulay, kanton, ana lang. Kaya wala may pang handa sa iya, wala may pang palit ko. Mahalo na cake. So, amo siya i-surprise. Naghiwa na mi ganina o cake. Ari among cake, naghiwa na. Muna mo ang cake. Tara, let's go! Ipakita sa pamilya. Taran! Happy birthday! Happy birthday! Happy Wow, Wapua, oy, ninduta, oy, charm. Oh. Luna, Wapu. Sige, ikot. Yawa, oy. Yun sa maninig-ninig, magic. Lala. Una na! Sorry, kaunon ako. Ikaw, kung kauna na. Wala na! Tama na to, kay Cindy naman siya. Cindy na siya. Mura siya katukuan, gani. Para sa Korean, gani. Nice kayo. Salamat, guys. Thank you so much. Second birthday na ako. Salamat. Unsay mo wish? Ako wish, sa ako na to, secret. Wow! Sana maging sexy pa ako. Papaya. Hey, happy birthday to Juby! Thank you. Gusto kayo ang ulan. Salamat sa akin. Salamat. Yay! I-slice na ang kalamansi. Ayaw, uy! Ang sitaw, ang sili, ang carrot, rice at tunga. Bibi, magkain ka niyan? Ha? Ate Juby, yung sa'yo mo masay sa low budget cake. Napaka-healthy ng aking cake, guys. Salamat at pinagpanuran niyo ito. Yay! Maganda to para sa diet. Para sa unsa man sa mata.